Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Binoy. Taong 1978, Pudtol, Apayao. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa 40 anyos na itong si Binoy. Naninirahan sila sa dulong parte ng Pudtol, kung saan kasama nila roon ang iilan nilang mga kababaryong magsasaka. Mahirap man ang kanilang buhay, hindi nila yun alintana sa kadahilan ng kahit papaano nakakakain naman sila ng kahit 2 beses sa isang araw. Meron na noong 3 anak itong si Binoy. Purong lalaki ang mga ito at bawat isa sa mga ito disiplinado. Sipol pa nga lang niya, umiiyak na yon, lalo na kung meron yung nagawang kasalanan. Hindi naman siya malupit na ama. Ang nais niya lang, pairalin ang respeto sa kanilang pamilya. Ayaw niya ng pagtatalo, lalong-lalo na yung mga nagmumura sa loob ng bahay niya. Naniniwala kasi noon si Binoy, malas ang ganoong pag-uugali sa buhay. Kaya hanggat maaari, iniiwasan niyang gumamit ng masasamang salita na siya namang mariing sinusunod ng kanyang mga anak. Kapag nga noon nag-aaway sila ng kanyang asawa, tumatahimik na lamang siya. Maiging iniisip ang maaaring mangyari kung sakali mang magalit siya rito at mapagbuhatan niya yon ng kamay. Awa naman ng Diyos, sa loob ng ilang dekada nilang pagsasama, naging matiwasay naman ang lahat. Bagaman minsan hindi maiwasan ang pagtatalo, mabilis naman nila yung nagagawa ng solusyon. Kahit papaano rin, nagpapasalamat ang kanyang asawa sa kanya dahil sa kanyang pagiging maintindihin. Sa likod ng maamong pagmumukha ni Binoy, nagtatago ang isang napakalaking misteryo ukol sa nabuo niyang pagkatao. Ni ang mga anak niya kasi, maging ang kanyang mga kababaryo, walang kaide-ideya kung saan sila nanggaling. Ayon sa mga matatandang nakakakilala sa kanila, parang kabute na sumulpot sila Binoy sa lugar na yon. Nagulat na lamang noon ang matatanda. Bigla na lamang nilang nakitang naglalakad ang mag-asawa sa baryo, masayang namimili ng kanilang mga pangangailangan. Gayunpaman, sa kabila ng parang kabuti nila roong pagtira, hindi naman sila nito pinagdudahan ng kung ano, sa kadahilan ng wala namang nagbago magmula noong doon sila ay nanirahan. Hindi naglaon, nang magkaanak na sila Binoy, unti-unti na rin silang natanggap ng mga ito. Magmula noon, masaya na sila roong nanatili kasama ang mga kababaryo nila na orihinal na tubo sa lugar. Sa pagtagal ng kanilang pananatili, unti-unti nang nakalimutan ng tao ang tungkol sa misteryosong pinagmulan ng pamilya ni Binoy. Lingid sa kaalaman ng mga ito, hindi pangkaraniwang tao itong si Binoy. Bukod sa meron siyang dugo ng tikbalang, marami din siyang tinatangan na lihim na karunungan. Sa katunayan, bago sila maging mag-asawa ng nanay ng mga anak niya, isa siyang antingerong kinakatakutan ng marami. Sa kanyang mga palad, marami ng buhay ang nawala. Ni isa rin sa kanyang mga nakaharap, walang nagtagumpay para makahawak man lang kahit sa kanyang balat. Dahil sa ganoong kakayahan ni Binoy, marami ang naghanap ng kanyang kahinaan. Subalit, lahat ng mga nilalang na yon, walang nagawa kundi ang mabigo. Nung dumating sa puntong nakaharap niya ang 4 na gabunan ng iba't ibang lahi, harapan niyang inilahad sa mga ito na ang limitasyon ng kanyang kakayahan ay yung kalubkob sa kanyang ulo na binabalot ng isang matinding sabulag. Ultimo ang 3 mata ng kahit na anong uri ng nilalang, walang kakayahan para yon ay mahawakan ni makita. Pagkalahad niya ng tungkol sa bagay na yon, hindi na siya nag-alangan pang lipulin ang 4 na siya namang nagbukas ng pinto
para sa kanyang pagbabagong buhay. Magmula noong nagapi niya ang kanyang pangunahing kalaban, nagkaroon na rin siya ng kapayapaan. Hindi naglaon, nakilala niya ang babaeng nagbigay kulay sa madilim niyang mundo, na siya namang ang nag-iisang rason kung bakit napadpad sila sa baryo na kasalukuyan nilang tinitirhan. Para kay Binoy, maayos naman ang lugar na yon. Malayo sa gulo, masasaya ang mga tao, at higit sa lahat, hindi gaanong namimeste ang mga aswang na pasimpleng naninirahan doon. Wala naman siyang pakialam sa mga ito, basta ba'y hindi yun manggugulo sa kahit na sinong miyembro ng kanilang pamilya. Yun lang naman ang gusto niya, wala nang iba. Sa pagsapit ng taong ito, naging maganda naman ang pagsalubong nila sa unang araw ng taon. Bukod kasi sa nakapagtapos na noon ang panganay niyang anak, nakakuha na rin yon ng magandang trabaho sa bayang nasa labas ng pudtol. Tiwala naman si Binoy sa anak niyang yon, lalo pat magaling yung makisama sa mga tao. Nang akmang aalis na yon sa kanilang pamamahay, nagdesisyon siyang bigyan yon ng isa sa mga gamit na pagmamay-ari niya. Bagaman wala silang kalaban, mas mainam ng handa yon sa anumang pangyayaring hindi nila inaasahan. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang marinig naman ito ang kanyang pagtawag, dali-dali naman yung lumapit sa kanya at kasabay nito ang pagwika naman niya roon ng, "Anak, ihahabilin ko na muna ito sa iyong kwintas ko. Palagi mo itong suotin, huwag mong iwawala. Nga pala, kung may problema ka, ibulong mo lang dyan. Makakaasa kang maririnig ko ang bawat hinaing mo. Mag-iingat ka ron, ha? Tandaan mo, wala na kami sa tabi mo." Nang marinig naman yon ng kanyang panganay, ngumiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Ako pa, tay. Huwag kayong mag-alala. Magiging maayos ang kalagayan ko roon. Kayo rin dito, ha. Ingatan niyo ang mga sarili niyo. Pagpasensyahan niyo na ho yung dalawang kapatid ko. Alam niyo naman, makukulit ang mga yan eh. Tuwing katapusan din, tay, asahan ninyo, magpapadala ako para makatulong." Matapos naman ang kanilang pag-uusap, umalis na nga ang panganay niyang anak. Habang pinagmamasdan nila itong naglalakad papalayo, palihim naman niya yung inihipan ng proteksyon sa katawan nito. Halos 1 linggo niya rin yung ipinagdasal sa mga kaibigan niyang engkanto nang sa gayoy maging ligtas ito sa anumang panganib. Makalipas pa ang 2 buwan, tuwang-tuwa naman noon sila Binoy, gawa ng tinupad nga nito ang kanyang pangako na magpapadala sa kanila ng pera. Ayon sa kanya, na ang mga ipinapadala nito sa kanila, lubos na nakakatulong sa kanilang pamilya. Dagdag pa niya na, dahil sa mga salapi nitong naibibigay, hindi na imposible para sa kanya na paaralin ang mga sumunod nitong kapatid. Subalit, ang inaakala niyang magtutuloy-tuloy na biyaya para sa kanilang pamilya, unti-unti nang nag-iba. Pagkaraan kasi ng 5 buwan, naramdaman niyang merong nangyayaring kakaiba sa anak niya. Dahil sa pangyayaring yon, sinubukan niyang magpaalam sa kanyang asawa na pupuntahan ang kanilang panganay, pero hindi yun sumang-ayon dahil sa rami ng kanilang ginagawa sa bukid. Ayon dito, na kung hangad niyang bumisita, kinakailangan muna nilang tapusin ang paggagapas. Dagdag pa nito na, hindi nila yun maaaring pabayaan, gawa ng isa ito sa mga bumubuhay sa kanila. Nang marinig naman ni Binoy ang sinabi ng kanyang asawa, wala naman siyang nagawa, kundi ang sumunod. Lumipas pa ang 1 linggo, doon pa lamang siya nagkaroon ng pagkakataon na bisitahin ito. Sa paglabas niya sa bayan ng Pudtol, dali-dali naman niyang tinahak ang kasalukuyang pinagtatrabahuhan ng kanyang anak. Nang marating na niya ang lugar na yon, doon niya napag-alaman
Mag-iisang buwan na palang hindi yun pumapasok. Sa kakatanong niya sa mga katrabaho nito, meron doong nakapagsabi na nakita niya ang anak ni Binoy na merong kasamang isang matandang babae noong nagdaang araw. Dagdag pa nito na inakala niyang kapamilya nito ang matandang yon, kaya na may hindi na siya nag-abala pang magtanong dito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nabanggit ng mga ito sa kanya, wala naman yung nakaaway bago yun nagpa siyang hindi na pumasok. Sa katunayan, lahat ng mga malapit na katrabaho noon ng kanyang anak, labis na naguguluhan dahil sa biglaang pagbabago ng pag-uugali nito. Ang huling pasok ng anak niyang yon, nasipat nila itong napaka-iritable tapos ayaw na ayaw nitong may nakikipag-usap sa kanya. Napansin din nila ang kakaiba nitong aksyon, kagaya ng pag-angil nito o hindi naman kaya'y pag-ungol sa oras na meron yung ginagawang mabibigat na gawain. Nang marinig naman ni Binoy ang tungkol doon, napamura lang naman siya habang nagmamadaling umalis sa lugar. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, narating na nga niya ang tinutuluyan ng kanyang anak kung saan sa entradang pinto pa lamang ng bahay nito, bumungad na sa kanya ang isang matandang babaeng nakatayo. Pagtitigan nilang dalawa, walang takot naman niya yung nilapitan habang seryoso naman siyang nagtatanong doon ng, "Anong ginawa mo sa anak ko?" Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman ito na para bang nakikipaglokohan sa kanya. Pagsilay naman doon ni Binoy, agad naman niyang itinarak sa dibdib nito ang kanyang kamay na siyang naging sanhi upang pumasok yun sa loob ng sistema ng matanda. Nang akmang gagalaw pa ito, mariin naman niya yung inabisuhan na kaya niyang wasakin ng direkta ang puso nito kung meron siyang mapapansing kakaibang galaw ng matanda. Matapos naman niya yung mailahad, pilit naman niya yung sinindak sa pamamagitan ng pag-uudyok dito na subukan ang kanyang kakayahan. Subalit, nang mapagtanto naman ng nilalang na yon na seryoso siya sa kanyang sinasabi, wala naman yung nagawa kundi ang manatiling kalmado nang sa gayoy maiwasan ang anumang hindi inaasahang pangyayari. Nang mapagtanto naman yon ni Binoy, napangiti lang naman siya habang nagwiwika roon ng, "Tama yang pasya mo. Ngayon tatanungin kita kung ano ang ginawa mo sa anak ko. Magsabi ka ng totoo. Ayoko ng sinungaling." Matapos naman niyang makapagsalita, hindi na nag-alanga ng matanda na ilahad sa kanya ang mga bagay-bagay. Ayon dito, inalipin nila ang anak nito. Labis kasi sila noong naiirita sa tangan nitong kwintas, kung kaya't napagpasyahan nila na yon ay parusahan. Dagdag pa ng matandang yun na wala naman silang balak na patayin ng bata at ang tanging hangad lang nila, alipinin yon. Mariin din itong inilahad sa kanya na kapag natapos na ang ipinapagawa nila rito, kusa din nila itong palalayain. Nang marinig naman ni Binoy ang sinabi ng nilalang na yon, agad naman niya yung itinulak papalabas ng bahay at kasabay nito ang pagbibigay niya rito ng abiso ukol sa mga kasamahan nito. Ayon sa kanya, na dahil sa ginawa nilang yon, magsipaghanda sila sa magiging ganti niya. Dagdag pa niya na, wag na nilang subukan pang tumakas dahil kahit saang lupalop man sila pumunta, matutunton at matutunton niya pa rin ito. Pagkalahad naman niya nito sa matanda, dali-dali naman yung tumakbo papalayo. Hindi naglaon, nang nag-iisa na lamang siya sa lugar, doon na siya kumatok sa pinto. Makalipas lamang ang ilang minuto, narinig naman niyang bumukas ito kung saan doon niya nakita ang kanyang anak na nakatayo habang tulalang nakatitig sa kanya. Sa estado ng mga mata nito, parang ninakawan yon ng wisyo. Hindi naman yun gaanong ikinabahala ni Binoy dahil kayang-kaya niya yung ibalik sa normal.
Maya-maya pa, pagkahawak naman niya sa ulo nito, bigla naman yung napaiyak habang paulit-ulit na sinasambit ang katagang nakamulatan niyang itawag sa kanilang padre de pamilya. Sa puntong yon, bigla namang sumikip ang puso ni Binoy buhat sa sakit na kanyang nararamdaman. Maya-maya pa, agad naman niyang hinugot ang kwintas nitong suot, sabay ihip rito ng mga buhay na kataga. Napansin niya kasi noong nilulumot na ang kwintas nito, indikasyon na meron yung tinatangang lason. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayaring yon, marami siyang ginawang hakbang para maibalik ang dating wisyo ng kanyang anak. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, bumalik na yun sa dati na parabang walang nangyari. Pagsilay naman ni Binoy na nasa maayos na yung kalagayan, inabisuhan niya yung umuwi na muna sa kanila para makapagbakasyon at makapagpahinga. Dagdag pa niya na, sapat na ang ginawang pagtatrabaho nito, kaya mas mainam na pagtuunan na muna niya ng pansin ang kanyang sariling katawan. Matapos naman yung marinig ng kanyang anak, tumangulang naman ito habang dahan-dahang inaayos ang kanyang mga gamit. Nang masipat naman yon ni Binoy, minabuti naman niyang umupo sa harapan nito habang nagwiwika roon ng, "Huwag kang mag-alala sa mga kapatid mo. Makakaya ko silang iusad. Sa ngayon anak, mas mahalaga ang sarili mong kaligtasan. Sa kakatrabaho mo, hindi mo napansin, meron na palang nandedemonyo sa'yo. Pero huwag kang mag-alala. Bago tayo umalis, nakalibing na sila sa lupa." Matapos naman itong mailahad ni Binoy, minabuti naman niyang maghintay hanggang sa sumapit ang 10:00 ng gabi. Pagtungtong naman ng 9:00, tulog na ang anak niya. Ang ginawa niya, marahan naman niyang isinarado ang pinto upang hindi na yon maistorbo. Matapos yan, agad naman siyang naglakad patungo sa lugar na alam niyang pinagpupugaran ng matanda. Sa halos ilang minuto niya noong paglalakad, doon niya nakasalubong ang iilang mga panauhin na papauwi pa lang galing trabaho. Hindi naman niya yun pinansin, lalo pat hindi naman yun ang kanyang pakay. Maya-maya pa, nang marating na niya ang dulong parte ng bayan, doon bumungad sa kanya ang iilang mga taong naglalakad. Bawat isa sa mga ito, merong daladalang sulo at habang binabagtas nito ang daan, naririnig niya yung nagbibigas ng mga buhay na salita. Dahil sa pangyayari, paisa-isa naman niya yung tinitigan at kasabay nito ang dahan-dahan niyang paghawak sa kanyang ulo. Paghawak naman niya sa kanyang kalubkob, agad naman siyang umihip ng usal sa hangin na siyang naging sanhi upang mabaling sa kanya ang paningin ng mga nilalang na yon. Pagtitig naman ng mga ito sa kinaroroonan niya, mabilis naman yung sumunggab, subalit pag-unday nito ng saksak sa kinaroroonan ni Binoy, laking gulat na lamang nila nang tumagos lang ang kanilang pag-atake. Inulit pa nila ito pero ganun pa rin naman ang nangyari. Sa puntong yon, bahagya namang naantala ang mga nilalang sa kanilang ginagawa, buhat sa matinding pagtataka na bumalot sa kanilang isipan. Maya-maya pa, pagbaling naman ng paningin ni Binoy sa kanila, agad naman sila nitong pinagmumumura, sabay bunot ng tabak nito na nakasuksok sa kanyang likod. Paglapit naman niya sa kinaroroonan ng mga nilalang, walang habas naman niya yung pinagtatataga at pinagpupugutan ng ulo. Hindi pa nakontento noon si Binoy, pinagtatadtad niya pa ang mga ito hanggang sa hindi na yon makilala. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, doon tumambad sa kanya ang lasug-lasug na katawan ng mga nilalang na yon. Kampante naman siyang walang makakatuklas sa kanyang ginawa, sa kadahilanang may grupo noon ng mga laman lupa na tumutulong sa kanya para ikubli ang mga bangkay ng mga nilalang na napaslang niya.
Matapos ang mga pangyayari, agad naman niyang sinunda ng bakas ng matandang binalaan niya na siya namang nagturo sa mismong kinaroroonan ng mga ito. Sa pagdating niya noon sa isang liblib na lugar, doon tumambad sa kanya ang matandang babae kasama ang 10 kalalakihang merong daladalang mga armas. Bawat isa sa mga ito, nanlilisik ang mga matang nakatitig sa kanya na para bang kanina pa yung naghihintay na magagawi siya sa lugar. Pagsilay naman doon ni Binoy, hindi na siya nag-alangan pang ipakita ang kanyang kalubkob na siya namang ikinagulat ng bawat isa sa mga ito. Kahit hindi na magsalita ang mga nilalang na yon, bakas sa kanilang mga mata ang matinding takot. Hindi naman ito ikinagulat ni Binoy sa kadahilanang ang lahat ng nilalang na nakakakita sa kanyang tangan, ganon ang nagiging reaksyon. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang akmang magsasalita pa ang isa sa mga ito, bigla na lamang yung natigilan matapos nitong mapansin ang parang bula niyang paglaho sa mismong lugar na kanyang kinatatayuan. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang naalarma ang mga nilalang hanggang sa nakita na lamang nila ang matandang babaeng umalipin sa anak ni Binoy, nakabulagtana sa lupa habang naghihingalo. Sinubukan pa nila yung tulungan pero huli na ang lahat para dito. Bukod kasi sa nagtamuyo ng malaking hiwa na tumagos sa bungo, kitang-kita rin nila ang malaking butas nito sa sentro ng dibdib. Matapos naman nilang masilayan ang ganoong kaganapan, pilit naman nilang pinakikiramdaman ang eksaktong kinaroroonan nito pero bigo nila yung matunugan. Kahit anong gawin nilang pagramdam, tila bang hindi nila matukoy ang eksakto nitong kinaroroonan. Pakiramdam nila noon na wala si Binoy sa lugar na yon. Dahil dito, wala naman silang nagawa kundi ang magkumpulan, maiging pinakikiramdaman ang bawat isa. Maya-maya pa, bigla namang lumitaw si Binoy sa harapan nila, nakaupo sa isang maliit na bato, galit na nagmamasid sa kanila. Pagtayo nito, seryoso naman yung nagwika sa mga nilalang na yun ang, "Kung gusto ko kayong ubusin, kanina ko pa yun ginawa. Pero alam kong hindi ako masasayahan kapag hindi ko kayo nakikitang nagsisisi sa inyong mga ginawang kasalanan. Tandaan ninyo, hindi laruan ng mga tao. Alam kong matagal nyo na itong ginagawa. At ngayon, nakahanap din kayo ng katapat ninyo. Sino ang gustong mabuhay? Lumapit sa akin at magkumpisal. Isuko nyo rin ang inyong mga kamay at kapag ginawa nyo yan, makakaalis kayo rito ng buhay." Dahil sa kanyang sinabi, agad namang nag-usap-usap ang mga nilalang na yon. 10 minuto pa noon ang lumipas, meron siyang nasipat na isang matanda na naglalakad papalapit sa kanya ng nakaluhod. Pagharap nilang dalawa, agad naman yung umamin sa mga pagkakasala nito, sabay abot ng kamay niya kay Binoy. Subalit, nang akmang tatagain niya yon, laking gulat na lamang niya nang bigla siya nitong inundaya ng saksak sa katawan. Pagtagos naman ng matatalas nitong mga kuko, bigla namang nanlaki ang mga mata ng nilalang ngayon matapos nitong mapansin na tumagos lang ang kanyang kamay sa mismong katawan ni Binoy. Ilang ulit niya pang sinubukang saksakin yon pero pakiramdam nito, tumatagos lang sa hangin ang ataking kanyang ginagawa. Nang hindi na maatim ni Binoy ang ginawa ng nilalang na yon, buong puwersa naman niya yung tinadyakan, sabay unday ng kanyang tabak sa ulo nito. Matapos niya yung gawin, dahan-dahan ang naglaho ang kanyang katawan sa buong paligid. Pagsilay naman ng mga kasama ng matanda sa kanyang ginawa, mabilis naman yung nagpalit anyo, sabay sugod papalapit sa kanya. Subalit, bago pa man yun makalapit, wala na yung naabutan sa lugar. Dahil sa pangyayari, nagkaroon naman ng pagkakataon si Binoy na lipuli na ang mga nilalang na yon. Sa loob lamang ng 5 minuto,
Walang habas niya yung pinagtatataga hanggang sa tuluyan niya ng mapaslang ang kabuuang miyembro ng pangkat nito. Paglitaw naman niya sa lugar na yon, agad naman niyang nilinisan ang kanyang tabak, sabay lakad pabalik sa kinaroroonan ng kanyang anak. Kinabukasan paggising nilang dalawa, minabuti na nilang bumalik sa mismong tahanan nila. Lumipas ang mga taon, pinili nilang pagtuunan ng pansin ang bukid na pinagsasakahan nila. Nang magkaroon na ng sariling pamilya ang kanyang mga anak, isa-isa niya yung binigyan ng kanyang mga pamana. Hindi ko na sasabihin kung ano ang mga ito, pero purong mga mutya ang ipinamana ni Binoy. Ang tanging hindi lang natanggap ng kanyang mga anak ay yung misteryosong kalubkob ni Binoy. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang ganda nito kung naging series to, no? Kasi sobrang kakaiba yung katangian ni Binoy bilang isang antingero. Hindi siya basta ordinaryong antingero na typical na naririnig natin. Pero yung bloodline nito ni Binoy, kung ipinamana niya man to, kung kanino man, 'di ba? Sobrang tindi nito. Isipin niyo, meron siyang dugo ng tikbalang tapos nabubuhay siya sa mundo ng mga tao. Well, ang sabi ng mga tao sa baryo kuno-kuno lang daw yun. Pero para sa akin, hindi yun kuno-kuno. Tapos hindi natin alam kung ano yung nilalaman ng misteryosong kalubkob niya. Baka sandamukal na mutya, espiritu, o kung ano man ang meron dun. Tapos, ang dami niya pang kaibigang engkanto. Bukod pa sa mga yan, may mga spare pa siya na gamit, di ba? Kasi kaya niyang pamanahan yung mga anak niya ng mutya. Kaya niyang bigyan ng medalyon. Though, yun sa binigay niyang medalyon sa panganay niya, parang nakalusot yung mga aswang. Pakiramdam ko, isang angkan yun, tapos pinagtulungan yung anak niya. Tapos yung anak naman niya, hindi naman alam paano pagaganahin yung medalyon. Kaya nalusutan. Pero overall, naramdaman yun ni Binoy. Diba? Alam niyang nasa panganib yung anak niya, kaya pinuntahan niya. Sobrang galing nun. Ang ganda ng kwento na to. Kaso nga lang, isa lang Maganda sana kung mapapaliwanag niya pa kung paano siya naging ganun. Kung totoo ba talaga yung kuno-kuno na meron siyang dugo ng tikbalang, di ba? Ang ganda, sobrang ganda. Pero syempre, ako nagandahan. Kayo, ewan ko sa inyo. Kaya kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.